Mga didang, good morning sa inyong lahat. Ang oras pala natin ngayon ay alas 9:30 na ng umaga. At nga pala, maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel. At kunting kimbot na lang, maging 200 na subscriber na tayo. Sana maging 200 na siya. Kasi napakahirap talaga mga katudong na kukuha ng subscriber. Sana maging 200 na lang. Sana maging 200 na siya. Kayong mga kadudong ay kakain ako ng almusal. Itong oras talaga ito ay talagang ganitong oras ako kumakain ng almusal. Ito yung baon ko kadudong. Ayan, baon ko, kanin. At ito naman yung ulam ko. Ano to, tusino. At hoy, kain tayo. Bakit Ayun, na kasama kumakain? Masaya na ako. Kasama ang tricycle driver mga kadudong. Ito yung ulam ko, tusino at saka ay adobong manok. At ito naman ay dalawang beses ko to ulamin dahil ngayon almusal saka mamaya ay tanghalian. Simula nung una kong vlog nga kumain ako mga kadudong, 1 month ago yata yun. Mula noon hanggang ngayon nagbabaon talaga ako dahil mahina talaga ang biyahe. Mahina. Pagkakain pa ako sa restaurant, isang kainan 50 pesos, dalawang kainan depende yung sa ulam mo kadudong ha. Kung kunwari yung ulamin mo halagang 45, tapos 10 naman yung kanin di 55, tapos pag isang kalating kanin di 60, di isa po dalawang kainan di 120 pesos. Kaya yung 120 pesos mo di 2 kilong bigas na yun, 2 kalating kilo di mabuti pa magbaon na lang. Yung mga kadudong, kakain na tayo. Kain tayo mga kadudong. Basta lang may panglasa lang. Basta wala. Maya ka lang yan. Kaya po sa'yo ito mga kadulong. Maya ka lang yan. Maya ka lang yan. Kain tayo pre. Ngayon dong, ginawa ko lang talaga itong video na to dahil nais ko lang talaga magpapasalamat sa inyo dahil kunting kimbot na lang talaga, 200 subscriber lang ko. Sana madadagdagan pa hanggang sa makuha ko yung 1,000 subscriber. Dahil napakahirap talaga kumuha ng subscriber mga kadudong. Sana maabot ko yung 1,000 subscriber. Kailangan talaga yung mga kadudong dahil yun yung requirement na para matanggap na ako ni YouTube. Ano yan? Gutom ka rin? Ha? Mamaya nga mga kadudong, salamat talaga sa mga mag-subscribe pa sa akin channel. Sana madagdagan pa siya.
hanggang sa maabot ko yung 1,000 subscriber. Miyang, mamaya ka na miyang, hindi pa nga ako nakasubo eh. Pusa din ito mga yung gutom din siguro. Shout out pala ako sa kay Marilyn ko si Cole, nasa Saudi ngayon. Day, shout out sa'yo at saka mag-iingat ka dyan parati. Saka always pray to God talaga ang pinaka mahalaga. Lagi tayo mananalangin sa Panginoon na sana ilayo tayo sa mga peligro. Kaya so, napakalayo ka sa amin dito sa Pilipinas, dito na sa Saudi ka. Kaya mo Marilyn na ako laging manalangin sa Diyos para ikay lalayo sa mga trahedya o anong mga peligro sa buhay habang ikay nandyan sa Saudi. Tsaka salamat pala sa suporta mo. At sa aking pinsan si Elisa Gonzales, shout out sa'yo Day. Salamat sa suporta. At sa mga Pusikul family, shout out sa inyong lahat. Mga Gonzales family, shout out sa inyong lahat. Sa mga Tahil family, Sambayon family, shout out sa inyong lahat ha. Hindi nyo kayo sa marami kayo. Basta sa mga Sambayon family, shout out. Tahil family, shout out. Gonzales family, shout out. At Pusikol family, shout out sa inyong lahat. Miyang Kurado mo miyang o. Mga kalidong, may pusa sa baba. Kita na mga kalidong. Gutom din siguro yung pusa. Kala ko ako lang gutom. Kami yan, tapos na. Ako hindi pa ako nakasubo. Dahil pala sa Bohol. Shout out sa inyong lahat yan mga taga Bohol anon. Mga pamangking ko dyan. At mga kapatid ko, kumusta kayong lahat? Shout out sa inyo. Ngayong buhay namin dito sa Manila, makahirap na ng biyahe. Hirap pumunok pag walang sabaw. Kain po. Salamat talaga sa inyong lahat mga nag-subscribe sa aking channel. Wala na ako ibang masabi kundi taos puso ako nagpapasalamat sa inyo. Sana hindi kayo magsasawang magsuporta sa channel ko. Dahil marami pa akong gustong patunayan sa inyo. At sana makuha ko yung 1,000 subscribers. Hindi pa aabot ng isang taon kasi pag aabotan ako ng isang taon, back to zero na naman ako. Sana supportahan niyo yung channel ko. Kahit 1,000 subscriber lang, okay na sa akin. Basta importante makuha ko yung requirements ni YouTube. Dahil
sadyang napakahirap abutin yung 1,000 subscriber. Wala pa nga akong 200. So kunting kimbot na lang, mag 200 na siya. Pero pag na 200 na yan, hindi ko alam kung saya mararamdaman ko, kasi nakuha ko rin yung 60 subscriber. Yun, saya talaga. At paano, mayroon din na kunting gusto sa mga i-upload ko pang video. Ngayon, magpupuhan rin na siya. Dapat na kimbot na lang. Basta, pag umabot ng 200 subscriber yan, siyempre magpapasalamat talaga ako sa inyo lahat. Mga nag-subscribe. Thank you Lord. Ngayon. Sayo na to ha. Asus. Sabi mo, kilala na ako sa pusa. Dito talaga ako madalas kumakain mga kalulong. Kaya pag nakilala na ako sa pusa, pag kumarala na yung motor ko dito, lalapit agad yan. Kaya na yan, kakain ako. Ito, miyang. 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 Kasama ko kumain. Kasama ko kumakain dito. Sa. Okay, kadalong. Yung natira kong kanin. Mamaya namang tanghali ito. Pananghalian ko siya mga kadalong mamaya. Yan. Saka yung ulam ko natira. Ito. Itong tuchino, paano ba pagluto to? Hindi yata na kuha pagluto sa asawa ko dahil tuyo naman siya. Balasa sa natikman kong tuchino. Ewan ko paano kaya to, mali yata pagkaluto. hindi ko alam paano niluto to. Misis ko yung nagluto nito mga kadudong eh. Ayun, pa yun, may kalahati akong kanin mamaya tanghalian at saka yung ulam din na natira. Yan. Yan na naman yung pananghalian ko mamaya kadudong. Pasensyahan mo na mga kadudong ha, dito pala ako sa loob ng tricycle dahil baka mamaya pag nadaanan ako ng pulis na sa labas ng kumakain, mamaya yun ang gawing rason para hulihin ako. Maganda dito na rin sa loob para sigurado tayong safety. Yan. Yun, tinatatakpan ko na yung ulamin ko mamaya tanghalian. Yung kanin ko natira mga kadudong, mamaya naman to tanghalian din. Takpan ko na mga kadudong. Yan, pipit ko na siya. At ito naman yung tubig ko kadudong, halagang 15 pesos. Pag bumili kayo ng ganito, isang ganito 15 pesos dito mga kadudong. Pero itong tubig na to galing pa to sa bahay, nagbaon din ako ng tubig mga kadudong para talaga makatipid. Wala naman akong, hindi naman ako naninigarilyo mga kadudong, pero uminom ako hindi madalas, minsan lang pa may okasyon. Ayan. Pero dati kadudong, hindi pa ako binata pa ako, tapos hanggang nag-asawa ko, malakas talaga ako manigarilyo. Kaya malakas din ako dati, sobrang payat ko dati. Ngayon iniwasan ko na yung paninigarilyo, tinigilan ko na. Pero yung pag-iinom mga kadudong, hindi ko maiwasan, lalo na pag mayroong okasyon, may birthday, gano'n.
Yun, mapapainom ako ng kunti. Kinukontrol ko na yung sarili ko na ayaw ko malasing dahil mahirap din kaya malasing mga kaludong. Sa kinabukasan, papasok ka pa sa trabaho mo. Tapos, parang pinarusahan na sarili ko. Kaya, pag nag-inom ako Sabado, ganyan, Sabado. Pero hindi yung naglasing, tama lang na inom na. Pag medyo hilo na, tama na, pahinga mo na. Katulad dati na patay-patay. Kala mo maubusan ng alak. Grabe ako dati na ngayon, iwasan ko na. Nilagay ko na sa tama kung sa madaling salita lang. Hindi na pagkutay tubig. Okay. Okay mga madodong, dito na lang yung aking video. Yun na yun, maraming salamat sa mga nag-subscribe sa channel. Kunting kimpot na lang, magiging 200 subscriber na ako. Maraming salamat talaga. Sana maabot ko yung pangarap ko na magkaroon ako ng subscriber na 1,000 subscriber. At basta tulungan nyo ako na maabot ko yung 1,000 subscriber. Dahil yun ang kailangan ko talaga na requirements kay YouTube eh. Sana maabot ko yan ngayong year na to. Hindi pa mag isang taon. Alright mga kalodong, hanggang dito na lang yung aking video. Kasi ilang araw ko din nakapag-vlog dahil laging umulan dito mga kalodong eh. Saka sila yung mga nangangalakal, hindi ko na sila nakikita dahil lumipat nga sila ng pisto dahil pinapaalis sila sa barangay. Kaya hindi ko na sila nakikita dito. Ayun, hindi ko alam kung magkita pa kami uli. Pero ayan, yun yung mga kalulong, kung magkita naman kami uli, sigurado ibablog ko sila para makausap naman natin sila. Kumusta man lamang. Okay mga kalulong, maraming salamat sa mga ulitin ko. Maraming salamat sa mga nag-subscribe at sa mga mag-subscribe pa sa aking mga viewers. Maraming salamat sa mga supporter ko. Basta lahat na, maraming salamat sa inyo. Dito na lang yung video. Maraming salamat talaga. Bye bye mga kaludong. Kung nagustuhan niyo ang video, mag-subscribe kayo at share. Abangan nyo pa ang i-upload pa mga video. Alright, dito na lang. Bye bye.